Daig pa ng maagap ang masipag. Sa kasabihang ito, paniwala ng gobernador ng Pampanga, wala nang magiging dahilan ng national government na mahuhuli ang kanyang kabalen sa pag-roll out ng vaccination program ng national government. Dahil dito, bumili na ng freezer o cold storage ang pamahalang panlalawigan na kayang iimbak ang iba't ibang uri ng bakuna. May ibang temperature na intended per brand. So the reason na ginawa natin to in advance, kailangan po natin na may storage facilities tayo. Hindi po tayo makakatanggap ng mga vaccine galing sa national kung wala tayong storage. 6 na uri ng vaccine freezer ang binili para sa cold storage facilities ng Vaccination Center ng Pampanga na pinaglaanan ng inisyal na pondo na hindi bababa umano sa 4 na milyong piso. Mula sa may mataas na acceptance rate na bakuna o ang Pfizer na isa sa may pinakamahal na freezer na kaya ang negative 80 degrees ay narito. Ayon kay Governor Dennis Delta Pineda, 4 na freezer ang siniguradong bilhin para sa AstraZeneca vaccine ng provincial government dahil ito ang inisyal na malaking volume ng bakuna na pinasok sa tripartite agreement ng probinsya sa national government. Kung makikita nyo, 4 yung freezer ng AstraZeneca, the reason yun yung vaccine na pinurchase ng province na in-order natin is good for 300,000 na katao. So kaya makikita nyo nandyan. Bukod dito ay mayroon din umanong isang freezer na inilaan para sa Moderna vaccine na may thermostat level na negative 25 degrees Celsius na may capacity naman na 5,240 vials. Kasama sa first batch ng lokal na pamahalaan sa Pilipinas ang Pampanga na makatatanggap umano ng AstraZeneca vaccine sa buwan ng Hunyo. Kasama tayo doon sa mga first batch na nagpumirma sa AstraZeneca. And then they stop it kasi ilan lang kami na nakasign nung una ng group. Most of them are Metro Manila mayors. May initial payment na rin umano ang Pampanga ng 14 na milyong piso sa AstraZeneca Pharmaceutical Company. Iyon ay sa target naman na 300,000 populasyon na nasa priority list ng lokal na pamahalaan. Samantala, sa pag-roll out ng donated Sinovac vaccine ng China, kinumpirma sa news team ng provincial government ng Pampanga na nitong March 14 ay nasa Jose B. Lingad Regional Hospital na ang tinatayang nasa 500 doses. Ito ang partial delivered sa priority list ng JBL sa kanilang medical frontliner na nasa 1,890 na isinama sa master list. Blanko naman ang impormasyon ng probinsya kung gaano kalaki ang acceptance rating ng mga Kapampangan medical frontliner dito. Habang inihahanda naman umano nila ang quick substitution list upang kung sakaling tanggihan ito ay maibibigay sa mga frontliner ng mga district hospital ng Pampanga. Sa Lunes, March 8, isasagawa umano ang symbolic oculation sa mga frontliners ng Pampanga na sasala sa Sinovac vaccine. Paolo G. Santos, CLTV News.